ginawa ng looking. Ito nga rin ha. Minsan, kumakayo lang. Uy, tinutong na. Kumakayo ka rin dito. Kumayo na. Hindi ko dito. Kumakayo. Pero kung buhay ka rin dito ay piso. Wala na kamayo ka rin. Nakatulog ng piso. Kung kakita ka ba, nakumawalis sa mukha. Raya dito, naglalang mo pa pinapasa sa kulay. Samahan nyo nga dyan. Pero mukhang hindi na nila tutuloy ito para o ito, mga kabasag na naman ng tore yung Raya dito, hinapanagyan sila sa free service para sa Blue Kings. Ito umaharap-harap lang pero nanlalang lang siya pa. Hindi kasi na-early yung Esmeralda race eh. Pero kakarin, sumasayaw dito kakarin na daw. Umuwi na ba? Ay, ako, nasira. Bigla na naman buhay yung kakarin. Akala ko, kapatid niya yung kakarin, pero isa nang mamatay doon. Nagpapay siya sa tore. So, pinakamayaman sa tagayin natin ngayon sa Red 6 minutes. Dalawang rider. Iskandar Ferry. Para sa Red 6. Hari. Dalawa na yung rider. Hindi na natin kung mag-convert niya. Hari dito. Tatlo yung kare. Hari. Sumayaw na. Dapat na lang. Hari sumayaw na lang. Walang pogi. Ang galaw. Walang shot. Pero hindi pa. Nakalayo pa kayo ng Esmeralda. Nakuhay pa. Hari. Napapagata. Nakuhay pa. Pero kami hindi na kumuhay. Nag-blooming sa wero. Pero parang wala dito. Yun ang tao. Yung blue team. Sinatakatapay. Yung focus na yung focus sa gitna. Nakakatawa kami. Hindi na nakakalayan. Kuya. Walang nauna. Sa prayer rider. Pero kami hindi pa. Nag-roll na pati yung kami. Grabe naman yun. Pinakarugan tayo sa kaure. Tipi-tipi lang yung ano, yung hari. Eh, patukin na lubog sila kasi tipi-tipi lang, guys. Eto na, bubuhatin na. Nabuhat. Binuhat yung pogi, patay ang. Eto na, nakapawin, nakapait sila. Lumalo masyado yung nandun. Lumalo masyado yung isa na. Eto na yung hari. Hari dito, pasok sa dala. Mabubuhay pa nga daw, magsusay. Hari nabuhat. Matatayo pa nga naman mga hindi na. Hari dito, pumasok sa balo. Sinapatay ang karo. Napakaasok naman mo, pare. Mukhang mula nga yung takalian namin, sinigaw na pero free time patay yun. Fight time lang yung ginawa ng hari doon. Nabay time sila, guys. Sinaan sa ano pa. Nagpa-fight yung